Mga bay, sasabay tayo dito sa mga naka BMW. Pero buntot-buntot lang tayo. So, time check, alas 5 na po ng umaga, no? And then, nandito na tayo sa San Pablo, Laguna. Yan. Galing ni boss, oh, nakatayo lang. Tapos yung angkas niya naka-vape lang. Saan kaya ang race ng mga ito, no? BMW, mga naka-GS po ang kasabay natin ngayon, no? Mga naka-GS. So baka mapabilis ang biyahe natin nito dahil nabablock nila yung kalsada, no? Alright, magandang biyahe ito. Sana doon din ang punta nila para ano kaya yung mga ibang motor. Sana wag silang magalit kung nakano tayo nakabuntot. Hindi naman siguro. BMW kaya yung lahat yung mga yan. So tara, tignan natin. Oo mga bay, puro BMW mga bay. Puro BMW. Kagaya sa mga idolo natin na sila Team Katagumpay. Wow. Wow. Kanina mga NMAX naman yung kasabay natin. Sila yung nakaka-race natin kanina. Ngayon mga BMW na. Good luck. Motorcycle tourism. So, tansya ko parang patawid sila ng hindi pala Batanes. Ano ba yun sa Bicol? So, parang nabasa ko kasi ito. No? Sa page ng motorcycle Tourism Motorcycle Philippines, no? Na tatawid sila somewhere sa Bicol, basta doon, no? Ayan, parang sila nga pati siguro yung mga naka-NMAX. Ayan. So ingat sa inyo mga sir. Nice, nakasama kayo sa rides kahit maiksi lang. Okay, ingat po kayo doon sa lalawigan ng Batanes. Ito si Lodi Cake mga bayo. Lodi Cake Jet Li mga bay. Baka doon din papunta yan. Ayan o, Lodi Cake Motology. Lodi Cake, nandiyan ka ba sa loob? Ay, Lodi Cake, doon na kami, Lodi Cake. Alright, dito lang tayo sabay tayo. So makakasabay natin to hanggang sa Palawag, no? Pero siguro ihinto itong mga to para kumain. So pero tayo, siyempre kakain din tayo pero sa ibang lugar. Hindi kasama sila. Yes na naman itong nangyari sa atin today. So not unexpected na makakasabay natin etong grupo na ito. So alam ko marami-rami itong babiyahin papunta doon kasi nabasa ko sa page nila na pupunta sila ng saan basta, hindi ko lang Batanes at saan ba yun? Batanes yung yun eh,
Sa dulo ng Pilipinas yun, sa ibabaw. So, yung sa Bicol, di ko mabanggit mga bay, basta sa Bicol ang daanon. Tatawid pa sila ng isla din yon. Yan. Grateful today. Tingnan, napakaganda ng kanilang mga motor. Napakaangas mga bay. So well, sunod lang tayo sa kanila. Hanggang saan? Kung pwede sumunod. Ba talaga pagka chill lang naman. Hindi naman napupwersa si sick boy natin kahit na mga BMW itong mga kasabay natin, no? No, gusto nyo iwanan ko pang mga yan eh. Yabang. well, so enjoy lang tayo at mag-iingat po tayo lagi sa ating paglalakbay mga bay, no? So kung kailan naka-sniper tayo, saka ako makakasabay ng gantong grupo na puro big bike, and then hindi lang basta-basta big bike, talagang swabe. And then mga bay, tawag na to, masarap sa pakiramdam, no? Napaka-chill lang takbuhan nila, no? Ano tawag niyan? Tulin. Siyempre mamaya tutulin ng mga yan ng konti. Pero tayo 80-90 lang tayo eh. So 100. Yan. Ganun lang ang ating takbuhan, no? Inabay, nag-iisandaan na sila. Pero siguro sa takbo nila nasa mga 110 na yan. 110, no? Pero well, nandito pa rin tayo sa likod. Nakabuntot pa rin sa mga ito. Yan, pitik-pitik lang in motorcycle tourism, no? Kasi galing, kayang tumayo, pwedeng tayuan. Yan, blink. So nagsisenyas siya na pag once na merong makasalubong, magbigay ng signal, no? Mahusay. Saan kayo dadaan itong mga ito? Bypass o diretso? Pag bypass kasi malayo eh. Dadaanan yung bayan na mismo ng Candelaria. Ayan. Bayan ng Candelaria. Husay mo talaga, pre. Galing yung tumiming. Ito ang mga escort ko. Woo! Akalain mo, escort mo, sick boy. Mga BMW ang yung escort, no? Akalain mo yon? Kasama silang Ducati Scrambler. Meron akong naispatan doon, maliban sa mga naka-GS. So may ibang motor pero BMW pa rin. So halos parang BMW lahat ng mga ito. Parang may kagaya kay si Wowo, kay Sir Jowo, no? Yung naririnig ko yung ibang tunog yun, parang 3-cylinder ang naririnig ko, tunog GS. Ay parang yung B-type, no? Ayun na yung Scrambler. Kaya Scrambler o yung yan. Ayan mga sir,
Masarap kayong kasabay sa rides, no? Masarap. Ang nakakatuwa nito kay Sir, itong nasa unahan ko, parang binibigyan niyo na rin ako ng ano, na kung sunod ako ng sunod, inaalalayan niyo na rin ako na makapasok din sa linya, no? Ayan, salamat Sir kung ganun man talaga ang iniisip ko. Tama ba talaga? Baka mamaya ride on yourself lang. English na naman, bulol pa. Alright. Walang masamang mangarap, basta kayang abutin, tuloy-tuloy lang, no? Baka malay mo magkaroon tayo ng ganyan, no? Isa sa mga pinakamahal na motor naman ang BMW. Yan, no? Sabi nila doon sa page, mag-send ng video or vlog, and then kung sino man yung mapipili, isasama nila, no? Isasama nila, tapos libre yung gastos, lahat-lahat. So hanggang 29 daw to mga bay, ang biyahe nila doon, no? Yan, so, abangan natin ang kanilang event doon at kanilang adventure sa kung saan man sila pupunta sa lugar na hindi ko mabanggit-banggit. Ayan mga sir, tamang sunod lang tayo mga sir. Grabe, no? Suabe mga bay. Na rin natin sila, no? And then siyempre mapapanood naman natin yung kanilang event doon sa page, dahil kasali din ako doon sa page na yon. Ayan. So doon sa page na yung mga bay, hindi lang sila nag-accept kung ang vlog mo ay pinag-uusapan ay puro motor lang. So ang kanila kasi yung meron kang pupunta ng isang napakagandang lugar, and then biyahe, no? Biyahe, tapos basta yung tourism na content, no? Yung magandang lugar talaga. Yan. Alahin mo, nakakasunod tayo sa mga ito. Pero nandahan lang, tayo bira ng bira. Chill lang. Oh my god, medyo ba? Are ko. Ayan. Okay, no? Distansya lang tayo. Huwag tayo masyadong dumikit sa kanila. Ayan. Baka tayo pagalitan. Hindi naman siguro, no?